may puso, saya'y walang hangganan kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa
Babalik ko lang ako. First winning number para makapili ng second winning number. I'm ready. Winning numbers are number 3. These are the results for February 15, 2025. 8:45 p.m. draw and the numbers 14 and 03. 14 and 03 sa National Sports lahat ng lalo. Ako po muli, sinasa naman sa pieces